Huwag kang gumalaw. Huwag kang gagalaw. Dito, dito. Huwag mong gagalaw yung mata mo. Yan, yan, ganyan lang. Steady mo lang yung ano mo, yung vision mo. Yan, yan. Oo, ano ka muna, ganun. Ubusin mo na yung kurap. Kaya kami sa kurap-kurap eh. Kaya nga, tatanggalin na natin. Pagawad. Natikitan ko na, gumalaw yung ano. Pag-inigib yan. Yun na. Good. Maintain.